Bawal, bawal. Bawal, bawal, bawal. Just in, malungkot na balita po, mga kaibigan at kapamilya. Pumanaw na po ang komedyanang si Noemi Tesorero o mas kilala bilang si Mahal, sa edad na 47. Kinumpirma ng kanyang pamilya na yumao ang komedyane kaninang hapon. Sinasabing COVID-19 ang ikinamatay nito. Unang nakilala si Mahal sa noontime show ng GMA noong late 1980s hanggang early 1990s na lunch date ni Randy Santiago at Lito Pimentel at naging bahagi ng ilang comedy films. Nagbalik showbiz rin siya noong 2000s bilang kapamilya at bahagi naman ng noontime show ng ABS-CBN na Masayang Tanghali Bayan. Kasama ulit si Randy at nakilala ang kanilang tambalan ni Alan Padua o mas kilala bilang si Mura. Naging makulay rin ang kanyang love life at pinakatumatak doon ang kanilang relasyon ng singer-actor na si Yumaong Jimboy Salazar. Mula po sa aming lahat, ang aming taos sa pusong pakikiramay sa pamilya na naiwan ni Mahal. Maraming salamat po sa saya at tawa na naihatid po ninyo sa amin. Hanggang sa muli. Hi, Joel! Happy birthday! Ingat ka palagi. Bukas ka ng pag-iinom. Para mag-work hard ka lagi. Ingat ka palagi. Pag-aalis, iwas mo sa mga bisita, ha? Happy birthday, Joel! Tamo!